pagpasok, andyan, may mga nakasabit. Tapos, ayan, meron siya mga garapon dyan, hanggang ibaba. Tapos, meron yung mga pulbo. Diba? Parang, ano, na, ayun, big time, may CCTV. Ayan guys, bali ngayon, andito ako ngayon sa bahay ng kapatid ko. Ayan, mamamalengke kasi kami kaya dinaanan ko siya. Sabi ko magkakaroon tayo ng biglaang tour. Tutur ko kayo sa tindahan ng kapatid ko. Ayan, sariling bahay niya to, kaya okay lang na pagandahin niya, 'di ba? Kasi yung sa akin, kahoy-kahoy lang dahil hindi naman sa akin 'yon. Hindi ko pwede ko ring gawing bakal 'yon, pero wag na, gagastos lang ako eh. Ipunin ko na lang yung pera para yung sa bahay ko sa Bicol. Ayan, ulitin ko ha. Ayan, ito yung bahay niya sa labas, yung tindahan niya sa labas. Ayan. Alam nyo ba guys, dati wala siyang tindahan na ganito. Ano lang to, lamesa lang na maliit. Nagsimula lang siya sa gummy candy. Tapos sa mga sundot kulangot, sa mga toys na maliliit. Ako lang yung nag-iinganyo sa kanya magtinda. Sabi ko, ate, nagtitinda ka na rin naman. Nagtitinda ka rin lang naman, dagdagan mo na ng grocery. Ayan. Ngayon, ayan, mga biskuit niya. Ito yung sa labas. Yung mga nakasabit niya. Tapos mga chicheria, mga biskuit. Tapos, mga gami, tapos kopya, tapos ayan, diba? Ayan. Yan yung sa labas niya. Ito yung sa labas niya, guys. Ngayon, pagpasok, ay dito meron siya sa pintuan. Diba? Ano, balloons. Pagpasok, andyan, may mga nakasabit. Tapos, ayan, meron siya mga garapon dyan, hanggang ibaba. Tapos, meron yung mga pulbo. Diba? Parang ano na, ayun, big time, may CCTV. Diba? Ayan mga ano niya. Ito mga gatas, mga dilata niya. May dilata pa siya doon. Tapos yung mga nakasabit niya. Ayan. Ayan yung mga nakasabit. Ayan yung pamangkin ko. Busy cellphone. Hello. Harap ka ta. Legend eh. Tapos, ayan, mga nakasabit sa ano, sa labas. Yun yung nakikita. Yun yung nakikita gamit niya. Diba? Puno ang tindahan ng kapatid ko. Tapos, dito rin mayroon siya mga panglinis ng kuko. Ano to? Pambura. Mga colors. Wow. Oh, diba? Kompleto. Pangkulay ng buhok, ang dami. Diaper. Tapos noodles. Doon yung mga alak niya sa ibaba. Ayun. Tapos, ayan, mga napkin. Doon yung mga sunrocks. Ayun yung kanyang CCTV. Tapos, mga dilata. Meron siyang Wilkin. Tapos, habang nananahi siya, habang may tindahan siya, kasi dati nananahi lang siya, ngayon nagtitindahan na rin siya. Ayun yung kanyang tinatahi. Ayan, diba? So, ayan yung mga tela, yung mga damit, diba? Ayan. Sira talaga yung camera ko, hindi ko maitalikod. Hindi, ano, ayan yung mga nakasabit. O, diba? Ito lang pala. Dati, lamisa. Di ba dati lamesa lang. Tapos hanggang pinagawa niya to sa asawa niya, nilagyan ng mga gamit. Ngayon, ayan, meron na siyang ano, bakal or steel matting. Hindi yan steel matting eh. Ano yan, malalaking bakal. Tapos ito yung kanyang tinatahi. Tapos meron pa siya dito mga stock. Oo, di ba? Tapos may mga laruan pa. Meron pa mga mantika. Meron pa siya nakabox dito. Ano ba ito? Kasi ito pa meron siyang bigas sa paninda. Ayan. Oh, meron pa isang ano, pulbo na ano siya. Hindi na raw ka siya. Marami pa doon lalagyan. Diba? Ito ang bahay ng kapatid ko. Sariling bahay niya to. Unti-unti niya nang inaayos, pinapaganda. Ako wala pa, nag-iipon pa para sa bahay ko sa Bicol. Kaya yung inuupahan ko dito, nagtitiis ako kahit maliit dahil para makaipon, pampagawa ng bahay. Tapos ito yung bintana niya. Ito lang yung dating bintana nila, tapos labas na. Pinalagyan nila ng ano. Kaya, ayun. Kaya doon sa inuupahan ko,
Kunting tiis-tiis lang talaga dahil mahirap ang buhay ngayon. Kaya okay lang, nititis lang ako doon sa maliit na bahay. Buti pa tong ate ko, di ba? May pa yan, may taas pa yan. Ayun. Tapos yung pinakabatang tindera, ayan. Shout out kay Andrea May. Ano ba yan? Hello. Diba? Mabuti tong anak ni ate, hindi mga palakain. Lang, tagakuha lang ng mga laruan. Laruan ang type nito. Kaya yun lang guys. Pupunta na kami ng bayan. Ate, masasaraduhan tayo ng agami. Meron pa pala siya dito ng school supply. Ayan Ito. May stanti ka kasi ito. In-order mo to? Ha? Oo. Ito yung mga school supply niya. Kumuha ka pala nito? Ayoko nito kasi ang pangit ng mga pigla. Hindi mo na buo, nabawasan sa akin buo pa. Akin din. Ayan yung aking bayaw. Meron pa pala siyang MP. Ito, diba? Meron pa siyang diba? Mga kalat-kalat yung kanyang paninda. Ate, ayusin mo na to. Mag-vlog ka na para matuto ka. Matuto kang mag-ayos. Kalat-kalat pa yung kanyang paninda. Tapos yun, pwede pa niyang lagyan, diba? Yung yun. Yung bandang yun, pwede pa niyang lagyan. Nagtutubra ka yung battery ng sibra? Wala pa. Ako meron na. Ako nagbibig mo sa akin. Tapos, ito yung kanyang erenola. Mahiwagang erenola. Tapos to, wow, meron siyang alkansya. Sige na. Dalawa. Yan. 1, Ito may kulay 2. din dito pa. Wow, ano to? Alkansya ba to o basura? Ma, ba't may pera dun? Ha? Tapos may mga Saan? Yan Papa mo. Ay, makukumit ka ulit pa. Ay, papa. Okay na. Ayan. Bye, Lance. Paglinis kayo, ha? Tapos, mas mata. Mga Ayan. Kami ay lalayas na. Naku, ulanin tayo, te.